Hello everyone, welcome to Janediy&crafts. For today's vlog, another design of a hairbow ang gagawin natin. And meron tayong mga cute na design na hairbow. Yan. Nakabili kasi ako ng murang ribbon na sobrang ganda ng design niya. At if you're new to my channel guys, don't forget to subscribe, like, and share this video. Ayan. Sobrang cute ng mga design ng ribbon. Ang gagamitin natin ngayon is yung strawberry design. Super cute ng design niya. Sobrang nagustuhan ko siya. Ayan. Ang materials you need, 4 na pirasong ribbon. Ang size niya is 18 cm. Ayan, 18 cm. At saka yung plain na kulay, 18 cm din. I-match lang yun yung kulay sa printed na ribbon. At 2 pirasong 10 cm. Yan yung gawin natin pang spike mamaya. At meron akong magandang quality na rhinestone. Ang size ng clip na ginamit ko is 5.5 cm. Ayan. First, susunugin muna natin yung dulo ng ribbon para hindi siya mag-frill. Kasi minsan natatanggal yung niya, yung dulo. So, kailangan natin siyang i-fold. Ngayon, i-fold lang natin in half yung plain ribbon para mag-form siya ng bow. Yan yung pang-layer natin mamaya. Fold in half lang siya. So, nagbabalak gumawa ng gusto magnegosyo. Ito maganda din siya lalo na sa mga mamshi na mahilig sa mga yung may mga kikay na anak. Ito sobrang ganda niya. Ayan. Yung printed naman, i-fold in half lang natin tapos fold lang natin siya pa X, parang ganyan. Ganyan lang. First natin fold is nasa right side. Ang pag-fold natin ito guys is magkabilaan. Ayan. Yung isa naman. Kanina, ganito yung pag-fold natin. Ngayon, sa kabilang side natin siya ipo-fold. Ayan. Sa left side na naman. And fold in to naman sa dulo. Dapat ganito yung itsura niya. And tatahiin lang natin siya. Dapat ganito na yung niya, yung forma niya. Tapos yung isa naman yung tatahiin natin. Yan, ididikit lang natin siya. Pwede kayong gumamit ng glue gun pang dikit or tatahiin nyo na lang siya together. Yung sa akin, tinahi ko na lang siya kasi hindi naman siya mahirap tahiin. Kaya nyo na ng ilang pieces para secure talaga siya. Ayan, dapat ganyan na yung bow natin. Ayun, yung gagawin natin is yung ikakat natin yung spike. Yung pang layer sa bow. I-fold in half lang natin. Tapos pa diagonal yung cut niya. Ayan.
para magkaroon tayo ng spike design na hairbow. Yan, dapat ganito na siya. At susunugin lang natin uli para malinis yung dulo niya. Tapos fold in half again. Tapos atahin naman uli. Yan, i-form lang natin ng kunti. Ayun is yung tatlo, ididikit lang natin yung tatlo. Yan, ididikit lang natin. Yung sa ilalim, yung plain na buo, tapos yung spike nasa gitna. Yan, tapos nasa itaas naman yung ating main bow design. Muha lang kayo ng 7 cm na ribbon para pang cover natin sa gitna. Yan. I-form lang natin siya ng konti para siya masyadong malaki. Yan. Maglagay muna tayo ng clip bago natin lagyan ng panggitna. Yan. Kahit anong size ng clip, pwede nyo siyang gamitin. Yung sa akin, meron akong 4 cm tsaka 5.5 cm. Kaya yung ginamit ko is 5.5. Yan, maglagay lang glue sa gitna ng clip. Yan. I-wrap lang natin siya sa gitna. Depende na yan sa inyo. Mga mansyo, kung pwede nyo lagyan ng rhinestone o plain, okay lang din yung plain. Pero sa akin, meron naman akong rhinestone, kaya nilagyan ko siya para mas elegante talaga siya tignan. Yan. Yan. Malapit na matapos ang ating hairbow. Yan. Tapos na siya. Diba, ang dali lang niyang gawin. Ayan, nilagyan ko lang siya ng logo sticker. Ay, hindi siya logo sticker, yung cardboard na ko pala. Ayan, meron nagagawa ako ng maraming design. Diba, super cute. Sana nagustuhan yung video na to, guys.